Alam mo ba na pwede kang mag-load gamit ang Metrobank account mo? Paano? Tara pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung Metrobank app, mag-login ako gamit yung fingerprint ko. Nakalink na dito yung savings account ko o yung ATM card ko. Ibig sabihin yan, makikita ko yung account number mismo at magiging yung balanse ko online lang gamit yung phone. Ang maganda pa dyan, bukod sa pwede mong ma-check agad kung may mga pumasok na pera o lumabas ba na pera sa account mo gamit lang tong phone mo, pwede ka rin mag-load sa SIM mo. Halimbawa, balik tayo sa homepage, pwedeng mag-send load. I-enter dito yung cellphone number na loloadan. Select load product. Hanapin dito yung SIM. Globe yung sa akin. Pwede din naman yung Smart, yung TnT. Depende sa number. Andito yung mga promo or yung mga available na package. Pwede rin naman yung mas mababa lang. Like yung regular load na 10 pesos, 15 or 20. Try natin tong 10. Tap ko yung next. I-double check kung tama lahat ng info. Kapag okay na, i-tap itong confirm. Okay na ako. Ang amount ay 10 pesos. Processing transaction na. I-enter dito yung passcode. Enter ko lang. Tap ko yung next. At hintayin ang code din na ma-receive sa phone. Ito yung phone number mo na nakalink sa Metrobank account mo nung nag-open ka ng savings account. Ito na yung message. Open ko lang. At andito na yung OTP, 309765. Enter ko lang dito. Tap next. Nagkakaroon ng error message na katulad nito. Kapag ganon, ang gagawin nyo lang ay ulitin lang din yung buong proseso. Back to dashboard, mag-load lang ulit tayo. Ulitin ko lang. Andito na ulit tayo sa stage ng paghintay ng OTP. Tap next. At transaction being processed. 10 pesos yung amount dito. Pwede kong i-save yung screenshot para nga naman may proof ako. Check ko na rin tong message na na-receive ko. Sabi ng Metrobank, successful na daw. At kapag chinek ko yung balance ko, habang tinatry ko yung balance, may pumasok na text. Ito siya, auto load max. So, ito na lang yung proof na papakita ko sa inyo. Mas mabilis to. Clearly, mabilis lang yung pag-load gamit yung sa Metrobank. Possible magkaroon kayo ng error message, pero ulitin nyo lang din. At ang maganda pa dyan is mabilis lang, hindi nyo na kailangan lumabas. Gamit lang yung phone nyo, pwede na kayong mag-load. Also, pag bumalik tayo sa transaction history, i-double check natin kung may ibang charges. So, 10 pesos lang talaga yung nabawas sa account ko. Walang additional charge, walang service fee for this pag-load. So, mas makakatipid nga naman kaysa magpa-load sa tindahan na possible, mas sobra pa yung singilin sa inyo kaysa sa load na kailangan nyo sa SIM ninyo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. Kung may question kayo na paano ka nagkaroon ng Metrobank online account, meron ding passcode, paano ba yan i-set up? Meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video kung paano mag-register sa Metrobank online banking. Also yung pag-setup ng PIN. Pwede nyo i-check yung page or channel namin para dyan. Yung mga link ay nasa baba. Also, pwede nyo rin i-check itong mga video sa bandang baba. See you sa next videos. Bye-bye!